Usa ka resolusyon ginapaimbestigahan sa Kamara ang matud pa sayop nga paggamit sa public funds sa Bangsamoro Government. Mabot matud pa sa mililyong pisong pondo ang kalit lang ginadeposit sa account sa mga barangay bisan walay budget request. Ang mga pondo ginapa-withdraw o ginakuha matud pa sa nagpailang personahe sa Bangsamoro Government. Ato ibalik si John D. Esteban. Ginapaimbestigahan sa Kamara ang isyu sa matud pa sayop nga paggamit sa public funds sa Local Government Support Funds o LGSF sa Bangsamoro Government. Base sa House Resolution 2199, anaa sa 500,000 pesos ngadto sa 2.5 million pesos ang ginadeposit sa bangko sa daghang barangay local government units, partikularmente sa Lanao del Sur, gikan matud pa sa opisina sa Chief Minister. Bisan wala kini budget request, ginapa-withdraw matud pa ang maong kwarta o ginakuha sa nagpailang personahe sa Office of the Chief Minister alang daw sa special operations. Ito'y nagkakahalaga ng 500,000 hanggang 2.5 million pesos. Maya't maya ay dumating ang mga tauhan umano ng Chief Minister ng BARMMt at inutusan at pinilit di umano sila, ang mga barangay official, na withdraw ang malaking parte ng pondong ito at mag-iwan ng 200,000 pesos lamang. Sumala pa nga pabor-pabor sab kuno ang paghatag sa LGSF ngadto ra daw sa mga LGU nga aliado sa United Bangsamoro Justice Party, ang political party sa Moro Islamic Liberation Front. Kung totoo man ang mga ulat na ito ay lubos na nakakabahala ito at nailalagay sa alanganin ang tiwala ng publiko sa pamamahala sa Bangsamoro Autonomous Regional Government. Sumala sa Bangsamoro Government nga gipaimbestigahan na nila ang maong taho una pa ang maong resolusyon. Aban wala pa sila'y nailhan o matumbok kung kinsa. Ang sinasabi din ko kasi doon na nagising na lang daw di umano no, yung local chief executives, specifically barangay captains, na meron na daw silang funds, which we find impossible because the release of funds is based on the requirements submitted and based on the process no, na kailangan nilang pagdaanan. At hindi po yan automatic na nare-release sa local government units. No? Hinoon, abri daw sila sa investigasyon. We are equally concerned dun sa kung meron talagang nagpapakilalang taga-office of the Chief Minister. These people are using the name, masquerading as officials or someone who can influence the release of funds of the regional government to the local chief executives. Hindi ko katanggap-tanggap yun. Daan na sab kilimod ni Minister Mohager Iqbal sa Ministry of Finance, Budget and Management ug ang Information Chief sa MILF ang alegasyon o gibarugan nga ang LGSF miagi sa tukmang proseso. John D. Esteban, 1 Mindanao.